Ako may and welcome back ulit sa isang ano mapanibagong video. So itong video na to ay magiging vlog slash mukbang. Dahil mga kaumay, nagkikrave ako ngayon sa footlong at bala ko sa video na to ay gumawa na lang ako ng iba't ibang klase ng footlong sandwich. Yes, mag-invento na lang ako ng kahit anong feeling kong kaya kong gawin na footlong sandwich. Tas siguro pwede siyang gawing negosyo ng iba, pero hindi kasi ako magaling magluto. So yung mga magagawa ko ngayon ay baka sobrang simple lang. Yun. Kasi mga kaumay, alam naman nating lahat na ngayong pandemic ay maraming nawalan ng trabaho at naghahanap sila ng mga pagkakakitaan. Sa ngayong video nga, ititry ko gumawa ng mga simpleng footlong sandwich na naisip ko lang. Hindi naman siya, siguro typical na rin to, pero ititry ko lang. Tsaka gusto ko lang kasing kumain ng footlong. So, ngayon lang gagawin natin. Bibigyan lang natin ng idea yung mga kababayan natin na mga nawalan ng trabaho at naghahanap ng pwedeng pagkakitaan. So, let's go! Iniagawa mo! So bago pala tayo magsimula na magluto, sabihin ko lang sa inyo kung ano yung mga balak kong gawin. Yung iba typical na to o sobrang common na to. Gagawa tayo ng cheese dog footlong on stick. Gagawa tayo ng invento ko pero common na rin to. Cheesy cheese dog footlong sandwich. Ayan. Gagawa rin tayo ng footlong in egg wrap around o mas kilala bilang fewa. Tapos meron din yung barbecue, bacon, footlong sandwich, at yung huli ay yung corned beef footlong sandwich. Yun lang naman yung mga naisip ko kasi nga hindi ako pala lutong tao, so yun. Feeling ko magiging okay rin naman yun. Sana. Oo naman. So bago natin simulan yung pagluluto, sasabihin ko na rin yung mga kailangan para dito sa mga gagawin nating mga footlong sandwiches. Syempre, unang-una kailangan natin ng cheese dog footlong ng holiday, footlong buns, ketchup, mayonnaise, cheese, repolyo o cabbage para sa coleslaw, itlog, kahit isang piraso lang, bacon, corned beef dun sa isang footlong sandwich na gagawin natin. Tapos itong dalawang natitira, optional na lang to, yung QP tsaka yung barbecue sauce. So ayun mga kaumay, without further ado, simulan na natin ang ating pagluluto. Maikli lang to, tapos kakainin na rin natin ang ating mga inimbentong footlong sandwiches. Okay. Dahil limang klase ng footlong sandwiches ang gagawin natin, gagamit lang tayo ng limang cheese dog footlong from Holiday kasi ito yung mura at masarap. Ang una natin gagawin ay yung very very simple na cheese dog footlong on stick. So basically ang kailangan lang natin gawin dito ay tusukin lang yung footlong ng stick at ayun lang talaga. After nun, ipiprito lang natin siya sa mainit na pan hanggang sa maluto. Actually, pwede nga rin to sa ihaw-ihaw pero nasa inyo na yan kung anong klaseng luto ang gusto nyo. So pag okay na yung footlong, lalagay lang natin siya sa isang paper tray. Lalagyan natin siya ng mayonnaise at ketchup. Tapos okay na. Pwede na natin siya ibenta. Next na gagawin naman natin ngayon ay yung cheesy cheese dog footlong sandwich. Ganun din, ipiprito lang muna natin yung footlong. At dahil naisip ko na rin na pare-pares lang naman na footlong sandwiches yung mga susunod natin gagawin, prinito ko na rin yung iba para mamaya ilalagay-lagay na lang natin sa footlong buns para mas madali at hindi masayang yung oras natin. Habang di pa tapos yung footlong dun sa frying pan, dito na muna tayo sa footlong buns. Ang gagawin ko lang naman dito ay papahiran na ng mayonnaise yung footlong buns. Lalagyan lang natin yung buo. Pagluto na yung footlong, ipapatong lang natin sa buns. Lagyan natin ang coleslaw o yung repolyo na hiniwa-hiwa natin. Tapos papatungan natin ng cheese. Kaya ako rin siya tinawag na cheesy cheese dog footlong sandwich. O diba, cheesy na, cheese dog pa. Tapos syempre, yung huli natin yung paglagay ng ketchup at QP o mayo. Depende na sa trip nyong sauce. Sunod naman natin ay yung fewa o yung footlong in egg wrap around. Syempre, kailangan natin dito ng itlog, kahit isa lang. Babatiin natin siya at ilalagay natin siya sa frying pan. Bale, spread nyo yung itlog ng medyo manipis lang, tsaka isasakto nyo yun sa size ng footlong. So habang nagluluto yung itlog, lalagyan na rin natin siya ng coleslaw, cheese, at mayo. Pagtapos na maluto yung itlog, ipapatong lang natin dun yung footlong, saka natin siya irorolyo para mabalot ng itlog yung buong footlong. Muli, ilalagay natin siya sa footlong buns. Hindi nyo na kailangan palagyan ng coleslaw ulit dahil meron naman na sa loob. Trip ko lang talaga na meron din sa labas para mas marami akong nangunguya. Kagaya ulit ng isa natin ginawa, lalagyan lang din natin siya ng ketchup at mayo.
Next naman ay yung barbecue bacon wrap footlong sandwich. Halata naman na sa pangalan na kakailanganin natin ng bacon at syempre yung cheese dog footlong ng holiday. So ang gagawin lang natin dito ay babalutin natin ng bacon yung buong footlong. Ipapatong nyo lang talaga sa footlong yung bacon ng paikot hanggang sa dulo. At kung mapapansin nyo, nilalagyan ko siya ng toothpick. Ginagawa ko yon para pag prinito na natin siya maya maya, hindi hihiwala yung bacon sa mismong footlong. Lagay lang ulit natin sa frying pan. Hintayin lang natin na matusta yung bacon para masarap siyang nguyain maya maya. Pag okay na, ilalagay lang ulit natin sa footlong buns. At saka natin lalagyan o papahira ng barbecue sauce yung pinaka bacon wrap footlong. Tapos ayun na yon mismo. Last but not the least, ang gagawin nating footlong sandwich ngayon ay yung corned beef footlong sandwich. Madali lang din gawin to. Dahil meron na tayong mga nalutong footlong kanina, yung corned beef na lang kailangan natin lutuin. Antayin lang natin siyang maluto, yung medyo tuyo na yung corned beef. Pag okay na, ang kailangan lang talaga natin gawin ay ipapatong yung corned beef dun sa mismong footlong, kagaya ng ginagawa ko dito. Tapos naglagay lang din ako ng onion para may toppings. Wow! Nilagyan ko na rin ng konting coleslaw. Tapos huli na lang, naglagay ako ng mayonnaise para sa sauce niya. Yun lang, ganun lang kasimple. So yun mga kaumay, after ilang oras ng pagluluto, no? Medyo madadali nga lang to, kaya lang hindi ko rin alam kung bakit ako natagalan, pero ayun! Ngayon titikman na natin lahat ng mga hindi siya invento, pero yung iba dito naisip ko lang, hindi ko lang may ganun talaga. Dito muna tayo magsimula ito, napakasimple na lang na ito. Ito yung sinasabi nating cheese dog footlong on stick. Tapos itong isa na niluto natin kanina, tawagin natin itong cheesy cheese dog footlong sandwich. Ito naman, gumaya lang ako, tawag nila dito ay fewa. Footlong egg wrap around sandwich, yun ata. Hindi. Yan, pero hindi ako sigurado kung nagawa ako ba ng maayos yun dahil nakita niyo naman kanina dun sa video. Next, ito yung gusto kong tikman kasi may bacon siya. Ayan, bacon wrap footlong sandwich. Ginawa ko na lang barbecue sauce yung dressing, yung sauce niya para lang wala, maiba sa iba kasi iba ketchup tsaka mayo lang. Tapos itong isa, naisip ko lang talaga to, ayan. Corned beef footlong sandwich. Ayan, sasabihin ko na rin agad, hindi ko to balak ubusin dahil medyo marami-rami to. Titignan ko lang lahat ng mga klase ng luto na ginawa ko dito. Tapos siguro magde-decide tayo kung paano natin siya pepresyohan dahil nga ang goal natin sa video na to ay tulungan yung mga nawalan ng trabaho pagkaroon sila ng idea ng pwede lang gawin sa cheese dog footlong ng holiday. Ako hindi naman ako magaling magluto, hindi ako pala luto, kaya ito lang yung mga naisip kong gawin. Pasensya na, pero alam ko marami sa inyong nanonood na magagaling magluto at alam ko mas magkakaroon pa kayo ng mas maganda ang klase ng luto o idea dito sa mga putlong na to. Pero ito ang nakayanan lang ni Boy Umay. So ito, try na natin siya. Lovely audience, let's do it! Magsimula na agad tayo dito sa cheese dog putlong on stick. Nagluto na lang rin pala ako ng fries dahil alam naman natin na masarap isabay sa mga putlong to. So comment nyo na sa baba kung sa tingin nyo magkano tong ganito. Para sa akin, mga ano lang to. 25? 20, mga ganun. 20 to 25. Napakadali lang na ito, guys. Siguro kahit bata makakagawa na ito. Okay, susunod natin to. Itong tinawag kong cheesy cheese dog footlong sandwich. Ayan. Kainin natin ng ganito. Ang nilagay ko lang talaga dito ay cheese, yung coleslaw, tapos ketchup, tsaka mayonnaise. Yun lang. Try natin. Ano yung pinagagawa mo? Sarap. Wow.
Alam ko marami rin nakamiss ng mga food yung na to, lalo na yung mga estudyante. Kung kagaya ko kayo na nagki-crave sa mga ganito, napakadali nang gawin. Ako nga na hindi marunong magluto, na hindi sanay magluto. Tawang imbento lang ako ng iba't ibang klase ng footlong sandwich dito. Kayo pa kaya na mas malupit at mas magagaling kaysa sa akin. So yun, paulit-ulit na tayo kanina. Hindi lang to para sa cravings natin. Pwede nyo rin gawin yung business to. Yun. Siguro pepresyohan ko to ng mga ano. 30 to 40, mga ganun. Depende. Kung gusto nila may gulay, di mas mahal. Ngayon mga kaumay, kuhusgan na natin tong fewa na ginawa ko. Yan. Ang pinagkaiba lang nito dito sa pinangalanan kong cheesy. Wait, bakit ang ingay? Hindi ko alam eh. Yun, ang pinagkaiba niya lang dito, ito binalot siya ng itlog. Nakita niya naman nung luluto kanina. So kung pipresyohan ko ulit to, medyo mas mahal to ng konti. 45 to 50. Okay pa rin, budget friendly pa rin. Ngayon, susubukan na natin. Kita niyo naman ah. Okay. Wrap. Okay, next. Dito ako excited sa bacon wrap footlong natin. Barbecue bacon wrap footlong na lang itatawag natin sa kanya. Ang nakikita kong ganito, puro ketchup tsaka mayonnaise lang nilalagay nila. Kaya ako, inisip ko, barbecue sauce ang ilagay, ano kayang lasa. Hindi ko lang kung ano mas titripan ko, pero tatry natin to. Let's go. Itri gagawa mo. Ayos din. Malasan na rin naman yung mismong footlong. Siguro ito kapresyo na itong egg wrap. Share ko lang. Para sa akin. Okay mga kaumay, last but not the least, itatryin natin tong... Hindi ko alam, meron na talagang ganito dati. Naisip ko lang. Ayan, ano nga tinawag natin dito kanina? Corned beef cheese dog footlong sandwich. O, diba? Ang dami kong sinabi. Ayan, ang mga nilagay ko lang naman dito ay yung corned beef mismo. Tapos naglagay ako ng sibuyas. Nilagay ako ng konting coleslaw at mayo. Okay ba yung combination na yun? Corned beef tsaka mayo. Oo! Try na lang natin. Sana ay maging okay to. Yawn! So akong magbebenta na ito, kung gagawin ko sa business, parepares na lang yung presyo na itong tatlo. Yun. Sa akin lang naman. Kaya kung meron sa inyo naghahanap ng pagkakataan ngayon nangyayari sa atin ngayon dahil mayroon tayong pandemic, pwede maging option to, yung footlong business na pwede pagkakitaan ngayong panahon na to. So sa akin, nag-crave lang naman talaga ako, pero syempre, gusto ko rin magbigay ng konting idea kahit na hindi ko sure kung magugustuhan nyo itong mga nagawa ko, trinay ko lang naman. So yun, kung ikaw ay mag-business ng ganito, anong klaseng luto ang gagawin mo? Comment nyo sa baba para malaman ko rin. At ayun na mga kaumay, dito na natapos ang ating video na to. Itong video na to ay para lang naman, gusto ko lang makatulong rin. Hindi ko alam kung talaga makakaano to sa inyo, pero parang magbibigay na rin ng konting idea sa inyo na pwede kayong mag-business gamit itong mga footlong na to. Especially yung gamit ko na holiday cheese dog footlong yun. The best talaga yung solid. Sana ay meron akong konting natulong sa inyo. Ayun lang mga kaumay, I hope na nag-enjoy kayo dito sa video na to. At maraming salamat kung umabot ka sa part na to. Thank you. At like and subscribe. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod kong video. Try nyo rin itong mga ginawa ko at husgahan nyo kung okay ba sa inyo o hindi. Yun lang. Yun. Thank you. Peace!